Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell sing, and jingle bell ring. Nichts für empfindliche Ohren, denn eigentlich spielt man die Laune nicht zusammen. Im Ort droht allerdings schon. Also 9 hat 5 oder 6 Töne. That's the jingle bell rock. Yeah, because I don't. Mami, ma solo qui. What? Sì, è so. Yeah? What is that? Oh. The holding. Huh? We need to. Yeah, much more. Yeah. That's okay. Wir kommen nun nach Chateau D. Andito. Hier treffen sich alljährlich im Januar die Ballonfahrer aus aller Welt. Everyone, it's another day. It's December 25. Yes, so yes. Sinanin yung aking mga Sinimulan kagahapon. May ilaw kasi. Wait lang. Patayin natin itong ilaw dito. Buksan natin yung ilaw doon. Ito. O, diba? Ayan yung aking dekorasyon as of the moment na natapos ko. Charis. Diba? Parang may birthday. Charot. Lang, ayusin ko lang tong isa kasi nga laglag siya. Good morning, people! It's 8. Ayan. So, ang dating ng aming bisita ay alas 6. Darating ang family ng aking josawa. So, yes. Makapag-ready na kami ng mga bagay-bagay. Charot. Tutuwa ako dito sa dekorasyon ko eh. Charing. Mahirap kasi dikitan itong ano namin kasi naka-wallpaper siya. So naka-wallpaper siya, mahirap siyang dikitan dahil yung wallpaper niya parang gamosa. Gamosa style. Gamosa ba tawag doon? Basta. Kaya medyo mahirap siya dikitan kaya nalalaglag yung mga bagay. May gunting ako pero ninipin ko, di ba? Nasa hostisya. Hirap siya dikitaan dahil nga tinanggal ko muna dito yung aming Christmas tree kasi nga nilagay ko siya sa tubig dahil para maganda pa rin siya. Lalagyan ko yun ng mga ganyan dahil para dumikit ang ating matibay itong mga to eh. Oops. Parang hindi gaano. Ilagay ko na to. Sabi ng asawa ko. Sabi niya,
Sabi nga ng asawa ko, mahilig ka mag-ganyan-ganyan, mag-ano, mag-lobo-lobo, mag-ano, balloon. Sabi ko, sabi niya, ako wala akong pasensya dyan. Walang pasensya. Lagyan natin na ano. Iginit na ako kasi yung ano eh. Lutuin natin para katulad yung noon. Ganito diba? Ayan. Diba? Nakadikit na siya. Ayan, lutuin yan. Welcome back! Ayan, so tapos na ako mag-ayos ng aming ng aming dekorasyon. So yes, this is the final look. Charos. Ito lang yung nakayanan ko. Charos. Yun ang nakayanan ko. So ayan na yung ating ating pa-Christmas. Tapos nakapag-ano na rin ako ng table namin. Nakapag-ano na ako ng table namin. Nakapag-ayos na ako ng table namin. So yes. Yun. Diba? Oh, charot. Tapos, naayos ko na din yung yung aming mga gift dyan. Kala mo talaga ang dami ito, charot. Ang dami yan, oh. Diba? Yung kabila, hindi ko nilagyan kasi nga pag may visit, hindi ko na iniikot kasi nga, pagka dumaan-daan mamaya. Charot. Ayan, diba? Uy, ang ganda. Charot. Siyempre, maganda yung gumawa. Charet. Joke lang. Ayan, diba? Picture tayo. Charis. So, ayun. So, mamaya, hindi ako mamaya makapag, malamang, no? Kasi nahihiya ako bisita. So, yun, dahil naayos ko na, guys, tapos linis lang ako ng konti, tapos, prepare ko na yung mga kailangan, kasi ang lulutuin ko lang naman ngayon is, mag-ano lang ako ng isda, kasi, yung nanay ng asawa ko gusto niya ng fish. Tapos, mamaya pagdating ng asawa ko, kasi may trabaho asawa ko ngayon. So, may trabaho siya, pero hindi ganun kahaba yung, yung work niya ngayon. So, yes. Pag uwi niya, siya kasi siya talaga ang gagawa ng aming potato salad kasi. Kanya yon. Charot. Ayun niya yun. Tawag ito. Specialty niya yon. Ganon. Tapos, ako naman, nakapag-ano na ako kagabi ng aming, ng Shanghai. Kasi sabi ko, gagawa ko ng lumpiang Shanghai. Parang patikim ko rin sa Fambam. Tapos, ayun. So, yeah. Gano'n lang gagawin ko. Tapos, gagawa ako ng churros. Yes. Tapos, meron din kaming fish sticks. Basta gano'n, may sausage, gano'n. So, yeah. Pag na-prepare ko na mamaya yung mga pakita ko sa inyo. So, yes. See you later! Update natin sa ating ngayon is mag-aalas 2 na at yes, madami kaming bisita. All the Fambam will be here in the house. So yes, ang haba ng aming table, di ba? Oh, ang aming table. So naka-ready na yan yung aming table. Ayan, so mga na lang ang kailangan. Tapos may dalawa pa dito, di ba? Nagamit ko yung dyan. Ayan, so yun. So yes. Nakapaglagay na ako ng mga bagay-bagay na kailanganin dyan, di ba? Ang ganda, oh. Pero hindi pa ako nakabihis kasi pagkatapos ko nitong i-update sa inyo, movies naman ako. At mag-aayos muna ako sa minute lang. Tapos, ito sa kusina, nakapagsaing na ako kasi in case na gusto nilang kung magkain ng Tapos, guys, ito na yung aking churros. Yes, I have my churros. Pero ito, fry ko pa yan mamaya. Meron ako ditong singaw. Tapos, nandito yung aking ginawa kagabi na
Shanghai. Ayan. Tapos, meron kami ditong fish stick. Ayan. Papry ko lang yan, mga yan. Tapos, nandito na yung aming potato salad. Yes, meron pang sa dalawa naming nilagay dito yung isa. Ayan. Kasi more on potato salad sila. Tapos, nandito sa aming ref yung aming Erdbeer cake yogurt. Ayan, oh. Ang sarap nito. Ang sarap nito. Tapos, nandito pa yung sausage namin kasi madali lang yung lutuin. So, kita niyo ba? Ayan. So, madali lang yung lutuin. So, yun. Tapos, nandito mamaya, maghihiwa lang din ako mamaya ng kamatis, ng ating cherry tomato, at ng cucumber. Yes. So, madali na lang yan. So, ang gagawin ko ngayon ay, ayusin ko muna ang sarili ko para tuloy-tuloy na tayo gagawa. So, yun. I'm so happy with the outcome. Sabi ng asawa ko, "Oy, ang ganda!" Sabi ng asawa ko, natuwa rin siya sa aking ayos. Ayan, kasi may work ang aking asawa. Ayan. O, diba? Ang haba kasi kompleto ang family! Yes, I'm so excited and I'm so happy na ma-meet ko sila. Yes, today. Later. Ayan, so yes! I'll update you later. Mag-aayos lang ako, okay? Ayan, so hindi ko na kayo sinama sa aking video nung nagdatingan na yung family member ng aking asawa dahil very private sila, guys. Ayun, so yun. Yes. And success yung ating, ang aming Christmas dinner dito sa bahay. At nagustuhan nila yung mga luto, ganyan. Ayun, ang importante doon. Ayan, so yun. Tsaka, ayun, share ko sa inyo. Sobrang happy ng puso ko kasi na-meet ko silang lahat. As in, ganun. Yes, hindi lang talaga nag-i-English yung nanay ng asawa ko, pero kahit pa nagkakaintindihan kami sa basic, ganyan. Yun. Siyempre, nandiyan yung asawa ko, translator, ganun. Diba? So, yun. Ito lang yung suot ko. Ano lang kami? Simpleng ganap, ganyan. So, yun. Plus pa kami ng nanay na aking asawa na siya kasi parang mint green yung light green. Ako may mga green ako at purple. Diba? Charot. At tuwa ako at kinikilig ako kasi nga nimit ko sila. Ayan. So, yun. Success naman, guys. So, yun, ngayon ay naano ko na balik na namin, nalinis na namin yung nag-short na pala ako. Ayan, nakataas diba? Ayan. So, yan. So, ayun yung aming Christmas. Guys, dito, yung first ever Christmas ko with my husband at ang family niya. Ganyan. So, ang happy-happy na puso ko. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo. So, yun. Nakakatawa. Ayan. So, yun. So, ayun guys, yung ating Christmas. Diba? From 24 hanggang 25. Ayan. So, yes. Thank you guys for watching. Sana natuwa kayo or nag-enjoy kayo sa ating video. Ayan. So, mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. And please like. Ayan. So, maraming salamat po. And always smile. Thank you for watching. And I will see you in our next one.